Chino! Kimchi Chino! 오빠. At mahal, nagbabalik ang opa mo sa radyo na isang beses lang maligo. Pero kung sasabayan mo, aba hanggang magsawa ka, hindi tayo lalabas ng banyo. Ako pa rin to, si Kim Chino. And anyway, mahal no, bumalik na tayo sa Chinitox topic natin tonight. Ang topic natin ay ang 3 instant turn-ons sa first date. O, di ba una, ang nakaka-turn on sa first date kapag may good hygiene at maayos ang itsura. Dapat sa panahon ngayon, hindi lang puro ganda at gwapo, dapat malinis din at mabango. Ligo-ligo rin. Ligo-ligo rin naman. Oh, ito na, pangalawa. Nakaka-turn on sa first date kapag may pera. Uy, totoo naman, di ba? Nakaka-turn on sa first date kapag may pera. Ako, hindi na ako magpapaka-hipokrito dito, ah. Kumbaga, doon na tayo sa totoo. At doon na tayo sa praktikal. Kasi sa hirap ng buhay ngayon, gusto mo pa bang makipag-date sa taong wala namang maaambag sa buhay mo? Diba? Mahal, magastos ang dating, ah. Hindi pwedeng walang money involved kapag makikipag-date kayo. O, pamasahe, gastos. O, kung may kotse ka, magpapagas ka, yung parking pa. Diba? Tapos, syempre, kakain muna kayo sa restaurant, diba? Gagastos. Tapos, magkakainan kayo 3 hours. Gastos. Hindi 3 hours kayong 3 hours kayong kakain. 3 hours kayong kakain sa restaurant. Kumbaga, kailangan yung i-ROI. O, diba? Kailangan yung lusot mo pa. Hindi kailangan yung sulitin ang binayad nyo sa restaurant kasi 'di ba minsan pati ambience or yung venue, 'di ba? Kasama yun sa gastos nyo, pati yung service charge. Oh, yun yung sinasabi kong susulitin ang 3 hours na kainan. Oh, tsaka ngayon, uso na rin yung uso na rin ngayon yung mga 50-50. May mga babae at lalaki na gusto share kayo sa bills kapag first date, di ba? At mahiya naman dyan yung makikipag-date lang para magpalibre, makikipag-date para makakain ng steak or makuha yung cravings nila. Hiya-hiya rin. Kaya mahalaga talaga kapag, or nakaka-turn on talaga kapag may pera. In short, magastos lumandi at wag lumandi kung wala kang pera. Di ba? Oh, eto share ko lang, mahal. Ako kasi may initiative talaga ako. Every time na makikipag-date, kung sino man mag-aya, ako man o siya mag-aya, ako gusto ko lagi ako yung magbabayad ng date. Hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, pero si Kim Chino, ay nako, may provider mindset yan. Sana yung magbanat ng buto para may ipakain sa'yo. Kaya naman, kainin mo na ako. Anyway, hanggang 9 PM pa ako malalasap. Meron pa akong instant turn on na i-share sa'yo. Meron pa ako isa. O sa mga curious dyan kung ano yung tsura ng opa mo sa radyo na si Kim Chino, naka-live po kami sa Love Radio Manila Facebook at TikTok. So see you there, mahal. At syempre ako pa rin to, si DJ Kim Chino, na ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Dito ka lang sa akin, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.